Hello mga kaaswang, bago po tayo mag-umpisa ay may kunting kahilingan lang po sana ako sa inyo. Sana po sa mga hindi pa nakapag-subscribe ay huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para updated kayo sa mga paparating nating mga kwentong aswang. Maraming salamat po. High school pa lamang ako nang makilala ko si Marian. Kaklase ko siya at seatmate sa aming classroom. Aaminin ko, maganda si Marian. May kakaiba sa kanya na hindi ko magawang ibaliwala. Basta, hindi ko maintindihan. Sa bawat tawa niya, titig at ngiti, libo-libong saya ang aking nadarama. Para siyang araw na nagbibigay liwanag sa aking madilim na mundo. Kaya naman sa murang edad ay nagkagusto ako sa kanya. Magkasing edad lang naman kami at magka-birthday pa. Madalas kong makita si Marian tuwing hindi pa nagsisimula ang klase sa likuran ng high school building. May maliit doong botanical garden at may mga upuan. Ako naman ay madalas mapagaway doon kapag nagpapahangin ako. Isang araw ay nakita ko na naman sa garden si Marian. Malungkot at tila kakagaling lang sa pag-iyak. Kahit magkaklase kami ay hindi naman talaga kami nag-uusap. Mahiyain si Marian. Papanisan lamang ng laway ang kung sino mang magbabalak na makipag-usap sa kanya. Pero kakaiba ang nararamdaman ko sa kanya ngayon. Tila ba may mabigat siyang dinadala sa kanyang saloobin na nagtulak sa akin para lapitan siya sa kanyang kinauupuan. Nabigla pa si Marian nang ngumiti ako sa kanya. Ako ang tipo ng taong hindi palang ngiti, kaya naman nagulat siya sa aking naging pakikitungo sa kanya. Hindi naman ako talagang suplado. Sadyang ugali ko na talaga ang maging seryoso palagi. Hindi ako mahilig makipagkaibigan. Ang nagiging libangan ko nga lang ay magbasa ng kung ano-ano sa library, maglaro ng computer games at matulog. Ngunit nang lumapit ako kay Marian ng mga panahong iyon, napansin kong may biglang nagbago. Tila ba natipak ang malaking pader kung saan ko kinulong ang sarili ko. Nagmula ako sa isang broken family, kaya ayaw ko nang masaktan pa ulit. Nahihirapan na akong magtiwala. Nakita ko kung paano umiyak ang aking mama nang paasahin siya ng aking papa. Napabuntong hininga ako. Lihim akong nagkagusto kay Marian. Wala naman sigurong masama kung makikipaglapit ako sa kanya. Hindi niya naman malalaman ang nararamdaman ko. Kumusta ka, Marian? Panimula ko na ikinabigla niya. Tila ba hindi siya makapaniwala sa ginawa kong pakikipag-usap sa kanya. Pilit na ngumiti ang babae at pasimpleng pinalis ang luha kahit nakita ko na ang mga iyon. Anong ginagawa mo dito? Sa halip na sagutin ako, ay nagtanong siya. Nagkibit balikat ako
at ayaw tumingin sa paligid. Ayaw kong itanggi sa kanya ang nakita ko. Nais kong magsimula kami na walang pagkukunwari. Nakita kitang umiyak. May problema ba? Tanong ko sa kanya na ikinatulala niya. Alam ko namang hindi siya basta-basta magsasalita tungkol sa problema niya. Ngunit, nagbabakasakali lamang ako. Buong akala ko ay hindi na siya magsasalita. Ngunit, humarap siya sa akin. Nagalit sa akin ang mama ko. Mamamatay na ang lola ko at kailangan niya ng magmamana sa isang napakahalagang bagay. Ayokong tanggapin pero sinaktan ako ng mama ko. Sambit niya, sabay bunghalit ng iyak na ikinataranta ko. Hindi ko alam kung paano magpatahan ng babae. Wala na lamang akong ginawa, kundi hayaan siyang umiyak hanggang sa kumalma ito. Naging magkaibigan kami pagkatapos noon. Madalas na kaming magkasama sa lahat ng mga lakad at lahat ng mga pangyayari sa buhay namin ay alam ng isa't isa. Iginagalang ko siya kahit pa nag-uumapaw na ang pagnanasa ko sa kanyang ganda. Nais kong malaman niyang karapat-dapat siyang gawing prinsesa at ituring na mahalaga, tila babasaging kristal. Si Marian pala ay palaging sinasaktan ng kanyang mama. Mabigat ang loob nito sa kanya. Napatunayan ko iyon nang minsang pumunta ako sa kanilang bahay. Kahit na hindi naman talaga ako pinayagan ni Marian na magpunta roon. Kung ano-anong masasamang salita ang ibinato ng mama niya sa kanya. Ipinahiya sa aking harapan at sinampal pa dahil sa kanyang bintang na ako raw ay nobyo ni Marian kahit wala namang katotohanan. Tanging pagyuko at impit na pag-iyak lamang ang nagawa ni Marian. Naaawa ako sa kanya, ngunit maging ako ay hindi nakaligtas sa bunganga ng kanyang mama. Maraming hindi makatarungang salita ang inilabas niya, kaya naman umuwi ako noon nang hindi nagpapaalam. Kinabukasan, nang magkita kami sa eskwelahan, ay halos lumuhod na sa paghingi ng pasyensya sa akin si Marian. Nagluha ang kanyang mga mata nang patayuin ko siya at sabihing ayos lang naman ang lahat. Niyakap ko siya at sinabi kong sana mapagaan ang yakap ko ang kanyang sama ng loob. Umiling lamang si Marian at sinabing sa pagkikita pa lamang namin ngayong araw ay gumaan na ang bigat na kanyang nararamdaman. Natuwa ako at naisip na baka nasa tamang pagkakataon na ako para magtapat ng aking nararamdaman. Nang humarap siya sa akin, ay sinabi ko sa kanya ang matagal ko nang nadarama. Hindi siya makapaniwala sa aking ipinagtapat. Anong magagawa ko? Totoong mahal ko siya at handa akong magsakripisyo para sa kanya. Hindi ko makakalimutan ang araw, oras, petsa, taon, at buwan na sinagot niya ako at naging kami. Walang paglagyan ng saya ang aking puso. Halos araw-araw sa aming mga buhay ay tila nasa paraiso. Kaya naman kahit magkakasama kami, ay palagi ko siyang kinakausap
tungkol sa aming mga pangarap, mga plano sa hinaharap. Nais kong bumuo kami ng pamilya at kalimutan ang sakit na natanggap niya mula sa kanyang pamilya. Sumang-ayon siya sa aking sinabi. Kaya naman nagsikap kaming dalawa at ginawa ang lahat para makatapos ng pag-aaral. Nasa kolehiyo na kami nang kinakailangan niyang umuwi sa kanilang probinsya. Malala na raw ang kalagayan ng kanyang lola at kailangan na talaga siyang makita ng abuela. Mag-isa lang akong pupunta, Rafael. Pasyensya na kung hindi kita maisasama. Aniya, kaya naman tumango na lang ako. Nare-respeto ko ang kagustuhan niyang iyon. At wala din naman akong magagawa. Mahal na mahal ko si Marian. Kaya gagawin ko ang lahat para maging masaya siya sa akin. Hinayaan ko siyang makaalis. Kahit sa totoo lang, ay nagdadalawang isip na ako kung babalikan pa ba niya ako. Walang kasing sakit ang ginawa niyang paglisan. Napakiwari ko ay dinala niya maging ang puso ko. Kahit nalulungkot ay nagpatuloy ako sa pag-aaral hanggang sa hindi ko na malayang matuling lumipas ang mga araw, buwan at taon. Nakapagtapos ako ng kolehiyo ni hindi ko nakita pa si Marian. Hindi na rin ako nag-aksayang maghanap ng iba pang mamahalin. Dinala na niya ang puso ko at hindi ko na iyon babawiin pa. Ngunit nang minsang maalala kong dumalaw sa dati naming eskwelahan, ay nagulat ako sa babaeng nakaupo sa botanical garden. Kagaya ng dati, malungkot ang mga mata nito. Mukhang kakagaling lang sa pag-iyak at tila ba ninanamnam ang katahimikan. Nanginginig ang mga tuhod ko na humakbang papalapit sa kanya. Tila hindi ko mahagilap ang aking sasabihin. Kay daming tanong ang nakabinbin sa aking isipan. Kung kailan nga ba ito dumating? Kung ano ang nangyari sa dalaga sa nakalipas na taon? Ang daming tanong na hindi ko naman mabigyan ng sagot. Bigla ko siyang niyakap nang tuluyan na akong makalapit. Maging siya ay mahigpit na gumante habang paulit-ulit na humihingi ng tawad sa akin. Malaki na ang ipinagbago niya. Tingin ko nga ay mas gumanda siya. Naging mas matured ang itsura niya. Kumusta ka na? Ang tagal mong nawala. Unang bungad ko sa kanya. Tipid nang ngumiti si Marian, tsaka tumikhim. Oo nga, pasyensya ka na hindi ko man lang nasabi sa'yo na matatagalan ako. Aniya. At matagal-tagal ding natapos ang aming pag-uusap. Nagkamustahan, nagtawanan, at muli na namang nag-iyakan. Nalaman kong namatay na pala ang mama ni Marian at siya na lang ang nag-iisang nakatira sa bahay nila. Noong isang buwan pa pala siya nakabalik sa syudad. Bigla akong nakadama ng pagtatampo. Matagal na pala siyang bumalik, ay hindi niya man lang ako naisipang kamustahin. Pero ayos lang. Nagkita na rin naman kami sa ngayon. Kaya alam kong magkakausap na din kami ng matagal-tagal. Natuwa ako nang tanungin niya ako tungkol sa amin. Tinanong niya ako kung maaari pa raw ba siyang bumalik sa akin
sa kabila ng mga nagawa niya. Tango lang ako ng tango dahil sa labis na ligaya. Kahit kailan ay hindi ko siya ipinagpalit. Kaya naman kahit kailan niya gustuhing bumalik ay magagawa niya. Sabi ko pa kay Marian ay matagal ko nang ibinigay sa kanya ang puso ko. Nagkasundo kaming magsama na lamang sa iisang bubong at mamuhay bilang mag-asawa. May sapat na pera akong naipon at maayos na trabaho. Tila ako ay nanalo sa luto nang pumayag siya sa alok ko. Nagsama kami at lumipat ng bahay upang magsimula muli. Nakabili kami ng lote malapit sa pinapasukan kong trabaho at siya naman ay naiiwan lamang sa bahay. May maliit na tindahan naman na nagsisilbing libangan niya. Umaga ang pasok ko hanggang gabi. Kaya naman pagkarating ko sa bahay ay kakain na lang ako at magpapahinga lang saglit tsaka matutulog. Sa umaga naman ay papasok sa trabaho at makikipag-usap sa mga kaopisina. Naiiling na nga lang ako dahil palaging kwento nila tungkol sa amalanhig ang kanilang pinag-uusapan. Kaya ikaw, Paul, mag-iingat ka sa pag-uwi sa bahay. Balita ko'y mabangis ang amalanhig na ito. Kita mo, 1 linggo pa lang, 5 na ang nabibiktima niya. Anang isa sa aking mga kasama na tinanguhan ko naman. Totoo iyon. May gumagalang aswang sa aming lugar. Hindi naman ako natatakot sa nasabing nilalang dahil hindi pa naman ako nakakita ng ganoong klase ng aswang. Ngunit nang gumabi na ay hindi ako nakauwi kaagad. Kinakailangan kong mag-overtime. Kaya naman 9:00 na ng gabi ako nakauwi. Naglalakad lang ako dahil hindi naman gaanong malayo ang opisina mula sa bahay. Habang tinalunton ko ang may kadilimang kalye, nagulat ako nang may makitang kakaiba sa sulok. Nagdalawang isip ako sa pagsilip, ngunit kinakabahan ako at nakyuryo sa aking nakita. Tila kasi tao iyon na may kinakaing nasa semento. Sinubukan kong pailawan gamit ng penlight ang bulto. Kaya naman nanlaki ang aking mga mata sa nakita. Sigurado akong bituka. Bituka ng tao ang nilalantakan ng bultong may mahabang buhok. Napaatras ako at napatitig sa kanya. Tila pamilyar ang kanyang mga mata sa akin. Ngunit hindi ko alam kung saan ko siya banda nakita. Umangil ang nilalang at tila hindi nagustuhan ang ginawa kong pagtutok ng penlight sa kanya. Kaya naman napaatras ako at hintakot na lumayo. Nanghina bigla ang aking mga tuhod nang marinig ang ginagawa niyang pagnguya sa bituka. Kaya naman dahan-dahang inahakbang ko palayo ang aking mga paa tsaka bumuelo ng takbo. Takot na takot ako sa isiping baka habulin ako bigla ng nilalang at lantakan kagaya ng ginawa niya sa kanyang biktima. Wala pa naman akong napapatunayan, pero sigurado akong ang nakita ko ay aswang na gumagala sa aming lugar. Halos matuyuan ako ng laway dahil sa labis na kaba. Pakiramdam ko ay tumakbo ako ng 1 milya
dahil sa labis na hingal. Tila mapupugto ang aking hininga nang makarating ako sa bahay. Hindi na ako nag-aksaya pang kumatok dahil inilabas na agad ng nanginginig kong kamay ang susi. Nang makapasok ako, ay tsaka pa lamang ako nakahinga ng maluwag. Akala ko ay katapusan ko na. Totoo nga talaga ang amalanhig. Ang masaklap ay pagala-gala ito sa syudad. Umakyat ako sa kwarto at gayon na lang ang pagtataka ko nang maabutan kong may bultong tumalon mula sa bintana at dumiretso ito sa kama. Kinabahan ako sa takot na baka may ibang aswang kagaya ng nakita ko kanina at nilantakan na din si Marian. Ngunit nang makalapit ako ay pupungas-pungas siyang bumangon at tila nagulat pa nang makita ako. "Nariyan ka na pala, mahal," aniya. Hindi ako agad nakapagsalita. Pinindot ko ang switch ng ilaw, kaya naman bumaha ang liwanag sa paligid. Napatda ako nang makitang pawis na pawis si Marian. Idagdag pa ang kanyang mga daliring. Tila may bahid ng sariwang dugo. Kaya naman hindi ko maiwasang isipin ang tungkol sa nakita ko kanina. Naramdaman yata ni Marian na natigilan ako. Kaya naman bumangon siya at lumapit sa akin. Tinanong niya ako kung may problema ba. Pero umiling lang ako at pilit nang ngumiti sa kanya. Magmula noon ay nagduda na ako at hindi mapakali. Kahit palihim ay minatyagan ko si Marian dahil para mapansin ko ang mga kakaibang bagay na madalas niyang ginagawa. Kagaya ng madalas pa siyang bumabangon sa kalagitnaan ng gabi. Dadaan siya sa bintana at uuwi ng madaling araw na nangangamoy masangsang na dugo. Isa pa sa mga napapansin ko ay nagiging sunod-sunod ang mga pambibiktimang nangyayari sa aming lugar sa tuwing lumalabas si Marian. Kung maaari ay hindi ko na sana dapat pang sasabihin ito sa kanya dahil mahal na mahal ko siya. Ayoko sanang magduda, pero lahat ng mga ebidensya at mga kakaibang kilos niya ay siya ang itinuturo at may ibig sabihin. Kaya naman, isang gabi, sinadya kong magtulog-tulugan hanggang sa maramdaman kong bumangon siya sa aming kama. Nagkataong nagkaharap ako sa bintana, kaya nakikita ko ang kanyang ginawa. Nang magubad siya ng saplot at magpahid ng kung anong makintab sa kanyang katawan. Ilang saglit pa, habang nababasa ang kanyang balat, ay dahan-dahan itong nagbabago. Kumulubot ang kanyang mukha at nagkaroon ng pangil. Ang kanyang mga kuko ay humaba at pumula ang mga mata. Tila sawang gumapang siya papunta sa pasimano ng bintana at lumundag na parang pusa sa ibaba. Nang mawala siya sa aking paningin, ay pawisan akong bumangon. Siya pala ang halimaw na naghahasik ng lagim sa aming lugar. Tila nauupos na kandilang napaupo ako sa sahig. Sabi na nga ba, at may kakaiba talagang nangyayari sa kanya. Bakit ba hindi ko iyon pinagbigyan pansin? Nang makauwi si Marian ay nasa kusina ako habang nagtitimpla ng kape. Sinadya ko siyang hintayin para ipaliwanag ang kanyang ginagawa. Ayaw kong habang nagsasama kami ay
Naglilihiman kami sa isa't isa. Nang makauwi siya at bumaba, ay hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Kinompronta ko siya tungkol sa aking nakita. Nagulat siya dahil nakita niya ang pagkasuklam sa aking mukha. Nandidiri ako sa kanya dahil pumapatay siya ng tao sa malahayop na paraan. Nag-away kami hanggang sa magpambuno dahilan upang sumigaw siya ng malakas at humagulhol. Tinakbo niya ang distansya ng barel na nasa drawer at ikinasa iyon sa kanyang ulo. Tama raw siya. Walang makakatanggap sa nilalang na kagaya niya. Kaya naman, dapat lang na mamatay siya. Hindi ako makapiyok nang iputok niya ang baril sa ulo kasabay ng pagsabog ng kanyang utak sa kama. Nagkalat ang dugo kagaya ng tila pagkawasak ng puso ko. Hindi biro ang magmahal ng aswang. Maraming huhusga at magagalit. Kaya sa nanginginig na mga kamay, nagdesisyon ako na kunin ang barel. Susunod ako kay Marian. Mahal ko siya at ipinagdarasal ko sa pangalawa naming buhay ay maging normal na ang lahat.